Pero kung tatagalan mo yan, mahirap lumangoy pa sa lumat sa Australia. Baka malunod lang kayo lahat. Hindi, counselors. Maganda attitude mo. Hindi wala ng Maynila. Kailangan ng tulong mo. Hindi ako nagkikala. Swerte na mo, tugon-tugon. Advice kayo. Tama. Majority ng mga kasama natin sa konsero ng partido nila. Ayaw na yun ng minoryahan. Sigurado ako, iipipili na tayo pahihirapan. Sigurado yan. Mahirap din kumilos dahil mga maguhan na tayo. Alam natin yung pangangailangan na nasa baba. Pero hindi natin alam kalakaran dito sa City Hall. Alam mo, kailangan natin ng taong tutulong sa atin at gagabay. Yung tutulong sa ating maging buo tayo at matatag sa labang ito. Isang taong buo ang puso at diwag, katulad ng kay Tanggol. Well, this feels right. Hoy, gawin mo naman ang tama trabaho mo, tabi eh. Grabe ka na left. There you go, that's perfect. Lagay niyo sa opisina kayo. Sino ba? Ma! Ang pogi naman. Oh, ang pogi naman ang mayor. Oh, grabe. Grabe, hindi dito nakakapawal ka. Ang ganda. Tsaka, ang dami mong binago, ha? Well, I made a bit of a change. I'll be the man, kuya. Ang lamig. Ah, wow. So this is what it feels like. Ang sarap pala, kuya, no? To be the most powerful man in the city. Really, to meron nga nakambal ng malaking responsibility. Hindi mo makalimutan yan. I know, kuya. Kailangan natin makabawi sa ginastos natin sa kampanya. Don't worry about it. Mababayaran natin ang umuulit sa atin. Kaya nga, at syempre, ang unang-una dyan sa listahan, ang mga Mondragon. Kailangan natin silang bigyan ng projects at papagawa natin sa construction nila. Huwag kayo mag-alala. Nakalain up na lahat ng projects na gagawin nila. Pero, medyo mahihirapan tayo dyan, ha? Nakita mo ba yung mga kutong lupang nakapasok dito sa City Hall? Yung, Diyos ko dahil, yung mga konsehal ni Tanggol, sasakit ang tulong natin dyan. Those people, di ba mas marami na namin sa partido natin? Wala silang laban sa atin, ma. Mga langgam lang sila na kaya kong tirisin. Kaya ako na ang mayor ng Maynila. Wala na makakapigil sa atin. Hindi na kailangan, Chief. Bakit namin yung isa't isa? Wala kami magawa. Pinilit ako ng tatay mo. Wala na kaibigan kita. Kompleto na ang 200 pies ng The Playa Roja. Pasok na ako. Sige. Pamayag sila naman. Makakagpali na tayo na. Sa gitna ng gulo, kailangan nila magkasundo. Ano ang mga tao kasalanan dito? Mga bata ko. Ulitin mo ulit. Teka lang pa tayo. Basta ito tulungan na. Tulungan mo na kayo, pwede ba yun? Pwede. She's ready to bring home the crown. The beginning of a new era. Hi, I am Batista Manalo, proud to represent the beautiful islands of the Philippines. This Universe 2025, November 21, 9 a.m. on Kapamedia Channel A to Z and Metro Channel. Also available on iWatch. Also catch the Swimsuit Broadway Show, November 15th.
Saturday, 8 p.m. on Metro Channel, ANC, and I-1s. And on November 16, Sunday, 9:30 p.m. on Kapamilya Channel. Put upgrade na sa Gillette Beauty Essence with resets in blades. Mas mabigahin, iwas hapdi. You want great hair? Better put the chan. Place a got right here. Pantene Silk Quick with provitamin and collagen. Smooths out the chan easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Pwede makipag-kaibigan. Holders are exposed to 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Nido 3 Plus with up to 1 billion probiotics. Suitable for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Sabi ni Doc, L18. Sabi ni Doc, sleeper ni. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro, tulong para 100% immunity. Magtiwala sa Pro, sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi na yan. Moving so slowly, will she be ready? And she starts her day with Colgate Fresh Confidence, with hundreds of cooling crystals that give an instant jolt of freshness. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a shot of freshness. Another win by Catherine. With Colgate Fresh Confidence. Weekend! Happening ice cream, please! Cookies and cream? No! Dalawa. Kaya-kaya. Ang select of bestsellers 2-in-1. Tumiti na lang. Cookies and cream and Rocky Road. Sarap ng weekend! Sa lagnat namin, Matic, Biogesic. Kaya sa lagnat pa naman ko, Matic, Biogesic for Kids. Basta iniingatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Biogesic for Kids. Hindi na yan. Sabi sa umaga, kaya ko mag-magic. Magic sarap, all in one. Kaya ang lutuin may sarap na nakakagising. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Nagagawa niya ng magic. TVS Laser, check kaya! Naku, nakakahiya ko tulog. Kahit mga bal, kahit ang sa loob. Perfume mo, all green. Ang topic ko, hirap ang pagising. More in one. Jeans 3-in-1, plus 1. May sarap ng coffee. Plus Korean ginseng. Jeans 3 plus 1, coffee mix with Korean ginseng. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a dumb deal. New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen Bye-bye, dark marks. for even-toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. New Wow Pasta. Ready in 3 minutes. Ito yung pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang topping. Ta-da! Wow! 16 pesos lang. New Wow Pasta. Instant spaghetti carbonara ready in 3 minutes. Dry cough? Always them. Choose Durotest BC for dry cough and Durotest AX for cough with phlegm. Get better faster with Durotest. Ang mealtime stress, nakakasira ng fez. Para stress alis, try Magnolia Chicken Templados. Easy lutuin for mommy. Sarap na sarap ang family. Magnolia Chicken Templados. Sarap made easy. Try Palmolive Naturals. Amoy usok, yung Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para ang bubok, di na maganda. Ako maganda. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero humihina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay-for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Pag nilagnat, after ako natin, agad. Pero hindi pa siya kumakain. Pwede bigyan ng tempra kahit wala pang kain. Plastic, no shake, matain sa tummy. Ang galing ng tempra. Nakatotoo ka? Ang galing mo. Naku, may lagnat ka. Tempra agad. Ang tempra, pwede sa walang laman ng tiyan. Plastic, no shake, matain sa tummy. Ang galing ng tempra. Lessons from Grandma. Care for your things so they last long. But prepare. Buy using Bell. Matagal ang love ng creamer. Spell, good evening. Mami T. Sobrang sakit. Relax na. Roch Joel, good evening. Wicked. Panatag ko. Sobrang sakit. Panatasak na anak from Taisho. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the cause of pain. Wicked. Sobrang sakit. Panatasak na anak. Also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Taisho. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sip-sip, sarap, sweet. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. From Taisho. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. With Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Wow. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. From Taisho. Tana! Tandaan ninyo ang utos ni Vice Mayor. Kukunin natin si Erica. Paalala ko lang sa inyo. Hindi dahil andito na sa atin si Ramon. Ma'am Jean, good evening. Alam naman namin kung saan lugar magsisimula maghanap eh. Tama si Jojo Alcott. Panigurado, kasama niya nagtatago yung treasure na si Santino. Basta nagtiyempuhan natin si Santino, dispatchahin na din natin. Ang mahalaga, mahanap at makita natin si Erica. Iba tayo. Sige, mauna na kayo sa sasakyan at bibisitahin ko ang pasyente natin. Samahan mo ako, Austin. Huwag na huwag mo sa buwang tumakas. Baka makalimutan ko mapili ng Vice Mayor. Masasabugin kita. Sonia, ano naman ang gagawin mo? Huwag kang magalilaan ko. Babalatan ko ng mukha yan kung may ginawang masama.
Saan po ba dito yung bahay ni Santino? Yung anak po ng polis. Ate Santino, may dam po dito. Numiretso po kayo dyan. Pagbukan niyo yung baligaran. Sa tapat nun, yun yung bahay ni Santino. Okay na po. Ay, ako, sandali, sandali. Santino, sandali! Bigyan mo na pala ito sa jowa mo. Nilalagay ko yan sa sentito ko pag nahihilo ko. Tsaka kanya na yan, marami naman akong ganyan. Bakit eh? Sige. Nagkano si Santino kung wala tayong kinikita rito. Hindi pa ba ako walaan? Boss! Ito ba nakatera si Santino? Sino ba? Kaibigan niya ako. Pwede mo siya ngayon. Pineapple juice. Okay na to? Maasim niya? Ay na yan, ano gagawa ko? Yan ang meron ko. Hindi pa lang tayo. Bibigyan mo yung gate. Baka lang makatulog sa nararamdaman mo. Matagal na siya hindi nagpapakita dito eh. Ganun ba? Sa amin din eh. Hindi siya nagpapakaroon sa tropa eh. Siguro, nakakastambol kasi mandin siya. Gusto mo yung tailor magpapatuloy ko? Mami na, wala na yung stock doon. Ang magkano yung Santino? Sino ka ba talaga? Pwede, pasensya na. Sige, sige, salamat. Eh! Thank you! Salamat! Salamat! Pasok ka. Pasok. Ito, akong gulusot. Kumpirmado po. Nasa bahay po ni Santino yung anak ni Menor. Tingnan mo. Napakabilis ni Santino ang mga misyon natin. Sige, sasabihin ko sa mga kasamahan. Lucio. Mayor, alam mo namin kung saan nagtatago ang anak ninyo si Erika. Dito lang pala siya sa Pimas. Magkaya niyo sila kung bumubaya ang mga alabas. Pumunta kami dyan. Takets, Mayor. Sino yun? Si Lucio. Alam na niya kung nasan si Erika. Oh! Kaya mo hinihintay natin dito. Puntahan na natin. Sino sabi ni Erika? Si Santino? We're gonna start from me to get my payback. Kung hindi ko pwede patayin si Pastor, papatayin ko yung kapatid niya. Let's go. Let's go, Jason. Punta natin si Jan. Sorry ka sa kanya. Hindi ko lang siya ginawa sa kanya, okay? Hindi niya pa malabas na kunin na para mag-conduct ka mabuti yung mga. Ibang kwento. Nakakamakhanap kita na maayos ang bahay niyo kahit mag-isa ka lang na bumubuhay sa anak mo. Sila away na away! Ang gusto nila yung isabi natin. Pero ang friendship, matuka lang sa amin kapag kailangan mo kami, ha? Pwede magsimula sa gulo. Lagi daw nag-aaway ang magulang mo. Go ahead. Weeknights, 10:15 p.m. Lalu Podcast. Pwede ka lang, may tira ka na. Ano kung hindi ko na nangyari? Ako na lang sa kampo. Kasi, Kalang tayo.
Actually, ikaw nasa akin. Ako. Ang bagyong magpapabagsak sa mga magnanakaw. Kamote ka! Magpapakamatay ka ba? Tinatayo-tayo. Sins of the Father. Huwag kang mag-iisang ludas. Dahil nariyang sinapuli. Baka ikaw na ang susunod nilang gagampalain. Kulang-kulang naman. Kapabalaghan. Ikagitong edisyon. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. That timing nga kasi, makadagos yan. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Sa dami ng germs ngayon, afford bang magkasakit sila? Siyempre hindi. Kaya I use my trusted safeguard. Now mas pinalaki, mas pinasilit, mas protected with complete temperature protection. Better safeguard than sorry. As I age, I choose to be strong with Bridgestone Adult Boost. Gatas na pang-adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Bridgestone Adult Boost. I-boost ang adult batas. Check yan. Ano naman? Girl, sa Chowking, mas masarap na. Chicken mamamon! Chicken mamamon! Ano yan? Sarap na chow. Okay lang yan. Tapos lang. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kayang malaman sa mundo. Pag may tibay, makakapag-aral ay mahusay. Lahat na, may tibay na kalay at tibay na resistensya. Ma? After may sayaw, dito sa dami ng Nevada, ang good! Makabago na ngayon dahil sa Bago Wings Power Liquid. May hawak ko sa technology. Kaya mas mapango. Kaya mas maraming malalaman kaysa powder. Bagong Wings Power Liquid. Makabagong pag-usap, mas maraming malalaman. Oh, shucks, hindi ka lang request. Trendy tote bag charms? Ito ang gusto ko! Sali na sa Royal Collective Promo! Mamulekta ng tigdalawang bottle caps ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto ko! Pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. May magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahapis ako sa dibdib ko, magaan ang tubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan ko ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up. Ihaplos ng Vicks sa dibdib para sa ugot sipon. At sa likod para sa sakit ng katawan. Para sa mahinig na tunog, Vicks Vapor Up. Haplos ng Vicks, all night ng tawa at Fluid Vicks Finger. For fast relief mula sa baratong ilong, anytime, anywhere. Time to relax. Seasoned butter coconut. Enjoy relaxing moments with Nissin Butter Coconut. Just right ang coconut taste. Just right ang sweetness. May fantastic crush pa. Nissin Butter Coconut. Ang sugot pala candy. May unit na. Clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. With MFGM, high in calcium and protein, by collagen at B vitamins. At annually look, same goodness. Uy, kapagod. May amin ko siguro tayo. Perfume ko all day without it, babe. Gusto mo mag-milk? Perfume ko all day. Sige, mako tayo. So, eto na ka. No, ano? Di ba ano? Saan ka? Mas pinasarap. Sulit ang 99
Laila? Mag-Rebel S Advance para ginhawang mula sa pangalasim, pagduduwal, acid reflux, at init sa dibdib. Rebel S Advance, long-lasting temporary relief from day to night. Yan. Nandito na ang totoong number 1. Ako at ang Zero Fantastic na Zero. Gawa ito sa 100% young pork, kaya may tamang lambot at sarap ng tusino. Ay! Eksena ka! Fantastic! Ang number 1! CDO! Maglaban ng patagbo, may laban tumakbo. Kasi may wastong diba, may laban tumalon. Kasi may wastong tangkad. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Market Crystal 3 Plus. Proven and tested, unang magbigay ng mas kompletong tangkad. Laban ready sa pagkakas. Body pain can stop you from doing your best. But now, buti na sa lot fast. With the penetration of it's pain relief. It's long as a minute. Lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain. Ganda pa rin ang pakiramdam ko. For pain that massage alone can't relieve, use Salonpas. Relief with sticks for up to 8 hours. Vertegram, now online. Ethically test over 1,500 games. Secure and fast game games. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang spectacle. Bet88.ph. Taas ang lagnat? Ingat sa dehydration. With Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Vivalite. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. Mag-answer ka. Ba't niyo sinabi? Para ano pa? Ipanalaan na. Kung papagin mo ulit. No, ayoko. Ayoko gumaling, ma. Ayoko ba? Ang kulit. Ayoko nang magsuka. Ayoko nang makanpo. Gusto ko lang kung masaya. Sa mahuling araw ko. Mas magaling. Ikaw ang kumpas nung naliligaw. Naging kulay ka sa langit na mukha. So selfish, no? Ako ang mamamatay. Pero kami may iwan. Ganit sa tanong. At aking wakas. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari mong masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magpateka! Mama! Magpateka! Ako lang ang nagkakala sa inyong dalawa. Ang problema sa kasalukuyan. Sa ospital, 2 tao lang ang pwedeng magising. Sila lang ang tanging may connection sa tatay niya. Masasagot ng nakaraan. Kaya ako kasi makasinod bahay upang maging madiscover ko. Ilalabas kita niya. Wala sa Sonia, mawala sa Samuel. It's okay to not be okay. Ang huling kwento. Kaya mag-try 3X Power sa pata. Tawag isang buhos ng Brand X Liquid. Super Pet! Isang pata, Super Visa. That's what I feel. Ay, parang paskil-skil. Hindi kinain sa dulo. Pero kaya na ang Ariel with Love. Paskil-skil, basta kanya. May 10X Power 3. Ang may gagawin sa Pimacha, paskil sa Ariel. Ang gagawin ko, may gagawin pa sa tulong ng new laptop 3 Plus. May dagdag DJ tulong para dagdag galing. Kuya, kulang sukli. Galing-galing. Wala ng Viva Plus sa tulong ng laptop 3 Plus. Hi! Uy, si Joshua din. Sabay kanta. Actually, pwedeng akin na lang yung fita. Share mo na lahat, pero magkita. Sa'yo na lang, Jet Train ko! Ang tamis alat sarap. Kita mo ba? Naku, yung pang-interview mo. Tumagos ang panininaw. May bago para dyan. High Expert Clean Liquid. May 3 times the steamies, nakita-kita. Ang puti. Congratulations. Dapat malinis, dapat tight. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututo maging champion sa buhay. Get your child into sports today. Luto na ba yung manok? Kote lang. Naku. Okay! Buti na lang, may 555 na. Wala ka nang iisipin. Rekta na sa kanin. What will happen? Makakasumpon siya mo sa handaan. May Ursiflora Decker Store. Made for the ton of sports that helps with your digestion. Ursiflora Probiotics because life, oops, happens. Mahalagang paalala, ang Ursiflora Decker Store ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang hindi nagsakit. Vegan! Pabiling ice cream, please! Cookies and cream, roll! Dalawa. Kaya-kaya. Ang select of bestsellers 2-in-1. Yung na lang. Cookies and cream and Rocky Road. Sarap ng weekend! Ayaw, may bonus 30% for that. Kahit sa pawis ay kumakain. Kahit kung araw man lawas, pinakain sa oras ng walang gabi. Coffee Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Correct yun.
That's why step number one creamy coffee, Coffee Blanca. Creamy and gentle sa tone. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa nating creamy special ito. May you have a special handaan with Lady's Choice. Iba na ang kailangan ng katawan at age 50 plus. Kaya we take Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted for age 50 plus. Tulong sa sharp memory, healthy heart, at strong immunity. But healing, mag Centrum Silver Advance. One thing raised sa pansit. Pansit Canton recipes. Lutuin ang Pansit Canton. Fried with egg. Luckily, Pansit Canton omelette. Try mo na para sarap bilis at cheesy. Mga kids ngayon, hirap mag-focus sa pag-aaral, distracted sa games, cellphone. Hirap talaga mag-focus. Kaya I chose Champion, the official chocolate drink of the NBA. Tulong para may energy for the body, energy for the brain, 50% more protein galing sa milk and egg, plus 10 vitamin at iron. Sarap! Focus na ako sa pag-aaral. At sa sports. Champion, energy for the brain, energy for the body. Pwede makipagkaibigan, humblers are exposed to 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Nido 3 Plus, with up to 1 billion probiotics, suitable for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active life. Your program, now online. The play test of 1,500 games. Secure and fast and please. Meron for an option to try all the games. Ibang sweat report. That's relate to English. Planet stands for the real cause of pain. We care. Sino from Tyson? Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Planet stands for the cause of pain. We care. Sobrang sakit. Panatagsak na anak. Also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Ang sarap-saya, hinanap, tumatagal, pinapalitan. Nandiyan ang isa sa iyo. May sarap, may sarap. Ang sarap, ang sarap. Kasama yan ang exercise at tamang pagkain natin.
May mga dito sa akin, papatayin ako. Kitang ko yung mga tinigil. Tara, dalawa tayo. Oo, grabe, tayo makikipag. Hindi na. Pero bakit ba? Yes, makain. Pag-ising, pag-tima, pag-tima. Pero buti pa, nakalahat mo na siya. Hindi ko isip ang buhay ng tinigil. Baka hindi tayo ng pulis. Ano yun? Nakarating sa himula ako sa sumama. Siya ang sumama sa akin. Uli na tayo. FBJ's Batang Capital. Ang programang ito ay rated SPG. Because this is the time when the curtain comes down on the Volleyball World Championship group phase. This is the last match, which is continuing. And he was just waiting. Let's have a look then. This is how this match shook down. Walks for Italy, serves for Italy. Look at Ukraine holds on as two.
Behind every dream, there's this girl. Are reasons that make the journey worthwhile. Fierce competition that toughens your spirit. A support system that pushes you beyond your limits. Pwede siya maging legion worker.
How does it actually use the teaching program? And in program. Program.
New season. The cornerstones return. And new foundations emerge. Whose legacy is built to win? Building great